This video ay tayo ay magbabalat ng nabili kong mangga. Yan, may mangga akong nabili na 2 euro. Ayan, ang laki-laki niya. Tapos pala kanina pumunta tayo ng Alde, tapos bumili ako ng banana. Banana is life. Banana, bumili ako ng mga syempre iba pa, hindi lang banana. Yung kailangan na namin dito sa bahay. Ayan. So, yun. Tapos, ayun nga, nakauwi na tayo dito sa bahay. At, ngayon, naisipan kong, balatan itong mangga ko. Sarap nito. Sana all. Charis. Oh, sorry. Meron tayo itong purple na pinggan. Paglalagyan. Ayan. Mga mare. Siyempre, kuha tayong mare ng kutsilyo. Ganda ng kutsilyo na ito maliit. Ang taba ko na mare. Charis. Look at our jacket. It's very beautiful. Bango ng mangga. So, gasan natin mga mare. Itong mangga na to ay mahamahalin mga mare. Ayan, so tayo sa kusina ng aking labi. Oh! Tingnan nyo yan. Hinog. So, balatan muna natin mga mare. Meron naman dito pang balat eh. Pero, oh, what's this? Wait. Ayan. This is for the balat mga mare. Oh my gosh. Ay, di kasi ako sanay sa ganito eh. Dahil sanay ako sa kutsilyo mga mare. So, magkakutsilyo na lang tayo mga mare. Wow! Smells so good. Hindi ko alam, naglilihi ba ako. Charis. Mga mare. Ay, ang sarap! Wow. At napakaswerte ko naman, Mare, sa aking asawa dahil lahat ang gusto kong kainin, Mare, pero provide niya. Anything, pating. Kahit ano pa niya gusto mong kainin ay bibilhin niya ng aking asawa. Ayun. So, yan. Sarap. Sarap. Naglalaway na ako, hindi pa ako tapos magbalat. Pero grabe yung laway. Gusto ko nang magkumain ito. Ang mahal ng manggang to, my gosh, it's very, very expensive. Mangga, samantalang makakabili ka na ng madami doon sa Pilipinas, no? Ay, sabi ko, pag lagi ko nga sinasabi kay Frank na sabi ko, mahal ka, sabi niya. Welcome to Germany, my lovey. Welcome to Germany daw. Kasi nga, hindi ko magsabi ng ang mahal. Tapos sasabihin niya, welcome to Germany, my lovey. Diba? Oh, ang laki. Yan. Gawin natin ng ganyan kasi lalagyan natin. Lagyan natin ng konting salt mga mare. Sarap. Ayan. So, today is Friday and, wow. Alam niyo mga mare, tataba tayo dito mare. Charis. Grabe. Lagay ko sa rep kasi sabi kasi ni Libian. Pagka nilagay sa rep, kabot to. Ayan mga mare. Wow. Oh. Grabe. Tikman natin. Ang grabe, ang dami. Hindi ako sa makapaghintay eh.
Ang sarap! Laway na ako mga mahal na talikma ko na. Ang sarap, Mare. It's a beautiful day. Yum, yum, yum. Ngayon, baka... Sarap. It's a beautiful day. Ang dami. Mukhang mauubos ko to ng isang kainan. Isang kainan lang natin yung mga. Lutuan ko si Prat ng ng dinner niya. Lalabas ko pala yung ano. Guys, ang sarap. Uy. Angat natin ko na lang itong buto. Wow! Ang dami. Ito. Ang harap. I like it so much. Yeah. Ang sarap ng aking... Okay, let's go guys. Let's eat. Hello guys. So let's eat. Mango. Nilagyan ko ng konting asin. Ang harap. Wala yung buto ko. Tamis. Sarap. Dilaw na dilaw. Dahil sa ilaw namin dilaw. Ang sarap. Good. Ang sarap. Maubos ko to ng
Sa upuan. Ano sa ba? 7:30 na ng gabi, guys. Pero makikita niyo sa labas, sa ano ko. Oh. Diba? Kaliwanag. Charis. Sarap. Kailangan ko si Frank bago gusto niyang kumain. Sarap talaga. Sarap. Sarap.